Ambagan ng donasyong pang-ayuda at pagbabantay sa mga naka-home quarantine sa Holy Angel Village Phase 6 Subdivision dito sa Barangay Kalibotbot, Bacolor, Pampanga. Ito ang senaryo sa kanilang komunidad na itinuturing na spiritu umano ng bayanihan ng magkakapitbahay. Ayon kay May Desi Sanchez, isang opisyal ng Homeowners Association, nauunawaan nila na mula sa barangay level ay hirap na ampatan ang pangangailangan ng mga pamilyang tinatamaan ng COVID-19 na naka-home quarantine sa kanilang komunidad. Barangay itself, sila yung mag-uutos na bantayan yung pamilying to. And yet, hindi nila kayang mag-provide ng magbabantay mismo para hindi sila lumabas. Ne? But still, pag nakita mo yung binigay nila, syempre, oo, nagbibigay sila ng support, oo, pero hindi enough. Hindi umano bababa sa 4 na kaso ng COVID-19 ang naitala sa naturang subdivision simula noong Marso sa panahon na itinuturing na mayroong COVID-19 surge sa Pampanga. Sa impormasyong ito, kaagad na nakipag-ugnayan ang news team kay Bacolor Mayor Di Mandato upang bigyan ng linaw kung pinahihintulutan na nila ang home quarantine sa kada komunidad. Ayon sa alkalde, hindi nila pinahihintulutan ng homeowners na magsagawa ng home quarantine. Wala naman tayong home care pa yun dito sa Bacolor. Pagka positive, dadala pa sa isolation facilities. Nagkataon naman na habang kausap namin si Mayor Dato, kasama nito si Governor Dennis Delta Pineda at aming nakapanayam sa telepono hinggil sa aming verifikasyon kung pinahihintulutan na nga ba sa lalawigan ang home quarantine. Sinabi ni Governor Pineda, kailangan ng koordinasyon ng homeowner sa barangay upang maiwasan ang home quarantine na wala pa umano sa estratehiya ngayon ng IATF ng provincial government. Sabi mo sa homeowners, i-report nila sa barangay. Huwag nilang itago kamo. Yeah. First thing. Kasi pag yung barangay, hindi nalaman yan, hindi nalaman ng barangay yan, hindi mo malalockdown yung bahay. Ayon kay Governor Pineda, nirerespeto naman anyan nila ang pasya ng ilang pribadong individual na nagpupositibo na ayaw magtungo sa isolation facilities. Ngunit obligasyon anya ng barangay na bantayan ito hanggang 14 days para sa home lockdown. Sila ng Wala tayong kapangyarihan? binibigay, walang ganyan. Yeah. Pero Paulo, Yeah. at the end, hindi mo po pwedeng pwersahin yung tao. Nakuha mo? Yeah, go. Halimbawa ikaw, nagka-COVID ka. Alam mo, punong isolation, wala kang pupuntahan. Mag-i-insist ka, home quarantine. Lockdown ko yung bahay mo. Sa regulasyon ng homeowners, sinabi nila sa CLTV News Team na nakasusunod sila sa household lockdown na umiiral ngayon sa Pampanga na mahigpit na ipinagbabawal ang bisita na hindi naman sadyang umuuwi sa naturang subdivision. Sa mga naibabalangkas na community quarantine protocol ng probinsya ng Pampanga, ang household lockdown magiging matagumpay kung may kooperasyon ng komunidad sa reporting. Ayon sa local IATF ng Pampanga, isa umano sa nakikitang spreader ng coronavirus ay ang family gathering, kaya isa ito sa pinakababantayan. Lalo na ang pagkain ng magkakasama ng pamilya na kasama na sa tradisyon ng Pilipino na nagiging dahilan ng kinatatakutang mabilis na hawaan ng nakamamatay na sakit. Paulo G. Santos, CLTV News.